sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dear sisters, dear faithful, ngayon po ay isang napakalaki at napaka-importanting piyesta para sa atin kasi ang pinagpipiestahan po natin ay ang Señor Santo Niño. Sa pagdating niya to 501 years ago, dumating din ang Kristyanismo dito sa ating bansa. Unti-unti tayong nakapasok sa simbahang Katoliko. At ginusto ng Diyos, niloob ng Diyos, na ang unang imahen, ang unang advocation na dumating sa ating bansa at ang magiging principal na advocation ay ang advocation ng ating Panginoong Jesucristo nung siya ay pinanganak, nung siya ay bata. Kaya nga po, Santo Niño. Santo Niño is Holy Child, banal na bata. Señor, ibig sabihin, Panginoon. Ang Panginoong banal na bata. Yun. El Señor Santo Niño. Okay? At una muna, medyo kakaunti na lang yung alam natin, alamin muna natin yung origin ng ating mga devotion. Kasi ngayon, bakit hindi ko sinabing Señor Santo Niño de Cebu? Kasi ang Santo Niño na pinagpipiestahan ngayon, de Cebu ito. Ang Santo Niño na pinagpipiestahan natin ay yung tatlong Santo Niño ng Pilipinas. Tatlo kasi sila. Yung Cebu ang pinakasikat. Okay? So, maganda kung makilala natin yung tatlong Santo Niño para mas lumalim ba, maging mas matibay yung ating debosyon sa Santo Niño. Unang-una muna, imahen. Okay lang ba na mag-venerate tayo ng mga imahen? Panahon pa ng sa umpisa pa lang ng simbahang Katoliko, ginagawa na yan. At hindi lang simbahang Katoliko, kahit sa Old Testament, gumagamit ng imahen. Kasi maririnig nyo, sasabihin ng mga Protestante, bawal gumawa ng imahen. Lalo na yung INC, lagi nilang tinitira yung imahen ng Santo Niño. No? Hindi masamang gumawa ng imahen. Huwag mong aalisin sa context yung kinokot mo sa Biblia. Ang pinag-uusapan doon na kinokot nila sa Biblia, okay, kung titignan mo yung buong chapter, yung buong usapan, ang pinag-uusapan, yung mga Diyos-Diyosan, yung mga palso, yung mga peke na Diyos. So, wag kang gagawa ng mga imahen ng mga peke na Diyos. Tapos, moving forward, doon din sa book na yon, tapos doon pa sa mga susunod na books, sa Exodus, sa Numbers, Leviticus, iuutos ng Diyos na gumawa ng imahen. So, hindi masamang gumawa ng imahen. Basta yung imahen ay imahen ng totoong Diyos, ng kanyang mga anghel, ng kanyang mga santo. Walang problema doon. Kaya nga, dala-dala nila yan. Okay? At una munang pag-usapan natin, yung Santo Niño de Cebu, saan ba galing? Yan ang tunay na hari ng Pilipinas. Pagdating pa lang niya, dito sa Pilipinas, proclaimed na siya bilang hari. At sa loob ng 300 taon hanggang tayo ay maging independent, ang title talaga niya ay Excelentissimo Kapitan General. Excelentissimo, the most excellent Captain General of the Spanish de las Fuerzas Españolas and Filipinas. Ibig sabihin, kung ang Kapitan General, Captain General or Governor General, representante siya ng hari at ng Holy Roman Emperor dito sa Pilipinas, siya yung totoong Captain General. Ganon, nung Spanish times, yung mga naggumogobyerno natin sa politika, kumbaga parang sino-surrender nila yung cargo nila. Halimbawa, ang mahal na Birhen sa Guadalupe, narinig natin last December 12. Ano talaga yung title niya? Emperatriz at saka Reina, Empress and Queen. So yung mga naggumogobyerno sa atin, sila yung gumogobyerno. But yung title nila, yung cargo nila, iniaalay talaga nila yun sa Diyos o sa mahal na Birhen, sa Santo Niño, sa kaso ng Kapitan General. Okay? Ngayon, saan ang galing yung imahen? Yung imahen, inengkargo yan sa mga sculptor na Flemish, taga Flandes, Holland, Netherlands, okay? Kasi at that time, pati yung Belgium, parte pa yan dati ng Espanya. So yung imahen, sasabihin nyo, ano yan? Kopya nung Niño Jesus de Praga, nung Prague? Hindi. Ang particularity ng Santo Niño de Cebu is, galing siya sa isang vision, hindi natin masigurado kasi wala talagang exact na walang affidavit, no? Vision ni Santa Teresa de Avila.
Kasi siya ang nag-encargo niyan, tapos ginawa. Tapos, providentially, dala-dala ni Fernando de Magallanes, o gusto nyo ng gringo or Americanized na version, Ferdinand Magellan. Ayan, sige. Dala-dala ni Fernando de Magallanes dito sa Pilipinas nung sila ay nag-conquest. Huwag nating iisipin na yung conquest ng Espanya is para i-conquer tayo at ilagay tayo sa kanilang kapangyarihan. Hindi ganun. Hindi ganun na kagaya ng tinuturo sa mga maling history books natin. Pag sinabi nating conquest, nung time ng mga Kastila, nandun yan sa kanilang mga batas. Magpadala ng missionary para makonquer tayo mula sa kadiliman ng mga peking relihiyon at madala tayo sa liwanag ng totoong relihiyon. Yun ang conquest ng mga Kastila. Yun ang pag-conquer nila. Makonquer nila tayo, hindi para sa kanila, para sa religion. Kaya nga ang dala nila, mga missionaries. Oo nga, may soldiers, no? Kasi maraming pirata. Maraming mga pirata, lalo na mga English, mga French, ganyan. Kaya kailangan nilang protektahan din yung sarili nila. Obvious ba? Siyempre, no? Pero, tawag doon, yun talaga ang purpose nila, mag-conquer. So, dala-dala nila yung imahe na yan. So, dumating sila rito, 1521, March 1521. Tapos, immediately, hindi naman immediately, una muna sa Limasawa sila hanggang sa dadaan sila ng Bohol, makarating ng Cebu. Pagdating ng Cebu, yung hari, si Raja Humabon, tsaka si Hara or Dayang, pwede rin, Humamay, okay, nagpabinyag kagad sila. Ang naging pangalan Carlos at Juana bilang binyagang Katoliko. Ngayon, pag mga hari iyong bibinyagan, lalo na sa isang ganyan, medyo i-expedite muna yung process ng catechism. Kumbaga, mamaya na lang yung catechism, yung main part, no, para mabinyagan yung buong bansa, para ma-Christianize yung buong bansa. Kaya lang, medyo questionable yung sincerity ng tawag doon, ng conversion ni Raja Humabon at saka ni Humamay. Bakit? Kasi alam nila na yung mga Kristiyano, kasi matagal na tayo noon na may contact sa mga Portuguese. Okay? Alam nila yung mga Kristiyano, yung mga Katoliko, pag naging Katoliko ka, tutulungan ka nila pag may pangangailangan ka. So, nabinyagan sila, okay, patulong ha? Okay, anong patulong? Kasi merong pirata dito na taga Malaysia, taga Borneo. Diyan na siya nakatira sa Mactan. Ngayon, hinaharas kami. Ini-interrupt na niya yung buhay namin. Ganito, ganyan. Masyadong masama ito. Bandido talaga to. Tulisan itong ito eh. Ang pangalan niya? Lapu-Lapu. Okay. Okay. So, yun ang gino-glorify natin as unang hero. Bakit? Dahil lang lumaban sa mga Katoliko, sa Kastila. So, kaya nagtulungan si Humabon at si Magallanes laban kay Lapu-Lapu. Unfortunately, hindi naging successful yung endeavor. So, nung umalis yung mga Kastila, anong ginawa ng kampo nila Humabon? Sabi nila, peking relihiyon, ganito, ganyan. So, anong ginawa nila sa Santo Niño? Itinry nilang i-destroy. Pero hindi nila magawa. May something na hindi nila destroy yung imahen. Okay? Kasi ito niregalo kay Juana, dun sa reyna, kay Humamay. So, supposedly, inalis na niya yung mga Diyos-Diyosan niya at ang inilagay niya sa lugar ng Diyos-Diyosan ay yung Santo Niño. Pero nung natalo sila ni Lapu-Lapu, so tinry nilang i-destroy yung imahen. Ayaw. So, ang sabi nila, baka totoong Diyos din ito. Ganto ganyan, sabi nila. Anong gagawin natin? Baka may power din talaga to. So, ang nangyari, kumbaga, kung titignan natin yung history books, ang Santo Niño ang naging huling Diyos-Diyosa ng mga Pilipino at unang totoong Diyos ng mga Pilipino. Kasi for 44 years, habang hindi pa nakakabalik yung mga Kastila, sinamba nila siya bilang Diyos ng ulan. Sabi nila, siguro may power to, may Diyos to. Siguro siya yung Diyos ng ulan. Bakit? Kasi di ba para ibigay siya sa atin, pinaulanan tayo ng tubig. Ayan. Naging Diyos ng ulan yung Santo Niño. So kaya doon nagsimula yung mga ritual na ginagawa nila, pinoprosesyon sa dagat, sa ilog, kasi Diyos daw ng ulan. Tapos dinidip pa nila yan sa dagat, nagsasayaw-sayaw sila, ritual dancing.
Doon nag-start. Hanggang nakabalik yung mga Kastila, 1565, Miguel Lopez de Legazpi, Kapitan General ng Mexico, yung Kapitan General mismo ng Mexico nagpunta rito para mag-lead ng missionary work. Tapos doon pagdating niya dito, akala ng mga Cebuano, uy, bumalik sila, re-resbakan tayo, maghihiganti sila. So anong ginawa nila? Sinunog nila yung buong bayan ng Cebu para wala raw makuha yung Makastila. So yung Santo Niño, kung nasaan siya, nasunog lahat, except yung Santo Niño. Yung Santo Niño, kahit gas-gas, wala. So another proof na naman yan ng milagro ng Santo Niño. Tapos, nung makita nila yung Santo Niño, kung saan nila nakita, doon nila tinayo yung present na basilika ngayon. Okay? Tapos, makita nila may mga religious practice na yung mga tao para sa Santo Niño, iki-Christianize na lang yon. Doon manggagaling yung sinulog, for example, yung religious dance. Hindi masama ang religious dance. We have it in common with many Latin American countries, lalo na sa Mexico. Sa Mexico, sa araw ng Birhen ng Guadalupe, ang haba-haba, ang ilang araw na continuous yung religious dance nila. So, hindi masama yon, okay? Ang nangyari lang sa atin, sa Pilipinas, na-commercialize. Bakit? Napabayaan crisis ng simbahan. So, hindi na inalis yung worldly na part, okay? So, ganun yung nangyari. Tapos, ayan, mula sa pagiging Diyos-Diyosan, siya yung naging totoong Diyos ng mga Pilipino. Okay? So for 400 years, maraming ginawang milagro ang Santo Niño. Kaya nga hanggang ngayon, maraming deboto sa Santo Niño. Hindi ko na ililista kasi haba. Tumutulong siya sa mga mangingisda. And take note ang Santo Niño, pag humingi ka ng tulong sa kanya, hindi kanya gagawing tamad. Kagaya ng maraming mga Pilipino ngayon, gusto tamad. Lahat na lang Diyos o ibang tao gagawa sa Hindi. Siya, tutulungan niya para makapangisda yung mangingisda, mabuhay sila sa kinakabuhay nila, o makatawid ng dagat yung na-struck, na-stranded, whatever. Okay? So, ganun ang nangyari. Meron din siyang mga healings, may favors din siyang binigay. Okay, marami yan. Mga tulong sa nangangailangan. Pati, hindi lang mga native ang tinulungan niya sa kanyang mga milagro, pati rin yung mga Kastila. Okay? Pati nung World War II, nagmimilagro pa rin siya. Halimbawa, yung mga bomba na ni-launch doon para gibain yung Basilika ng Santo Niño, walang pumutok. Okay? So, another milagro. Naging na siya, okay? Hindi na siya Diyos ng ulan, anak ng Diyos na uli siya. Okay? Siya na uli ang ating Panginoon Kristo, 1565. Pero yung mga Kastila, nilipat nila yung capital from Cebu, saan? Iloilo muna. Iloilo, hindi pa rin nag-work, so nilipat saan? Maynila. Gusto nila talaga Maynila, bakit? Kasi Muslim territory Ang mga Kastila, yung mga dating Muslim na territory, doon talaga nila nilalagay yung capital. So, gusto talaga nila Maynila. So, dinala sa Maynila. So, sabi nila, sige, dadali natin yung Santo Niño. So, nilagay nila sa isang magandang lalagyan, box, pinako, ganyan. Di sige, binarko. Pagdating sa Maynila, binuksan yung box, walang laman. Inulit nila for the second time. Wala na namang laman. Third time, nilagay sa isang kaha na maganda, pinako. Yung box na yun, nilagay ulit sa loob ng isang box, ipinako na naman. Okay, pagdating sa Maynila, binuksan yung box, wala. Asan yung Santo Niño? Asa Cebu pa rin. Ayan. Sa Cebu talagang gusto niya, di sa Cebu siya. 1571. So hanggang doon yung Santo Niño de Cebu. 1571, ano namang nangyari sa Maynila, sa capital? At that time, yung kaharian ng Maynila at saka yung kaharian ng Tondo, kaka-convert pa lang nila sa Catholicism. Sino yung hari ng Tondo? Dapat alam niyo yan, historya. Sila Kandula, sumuko na siya, surrender na. So, ano bang mangyayari? Wala na bang hari ang Tondo? Yung Tondo ang after Maynila, yun ang pinakamalakas na empire noon sa Luzon. In fact, ang kaharian ng Tondo, ang tawag sa kanya, the Empire of Luzon. Yun ang magbibigay ng name sa buong Luzon. So sabi nila Kandula, wala nang hari sa Tondo. Tapos,
immediately may nakita silang imahen, walang nakakaalam kung saan nanggaling, ng Santo Niño. Kamukha ng Santo Niño na Cebu, pero mas maputi. Marfil, hindi kahoy. Ano ba yung marfil? Ivory. Okay? Hindi kahoy. So, in-enshrine nila yon kung nasaan yung Santo Niño Church sa Tondo ngayon. Yung Santo Niño doon sa Tondo, marami siyang mga milagro, nagpapagaling ng mga sakit, pinoprotekta, nakailang milagro yan, pinoprotektahan niya ang Maynila sa mga sunog at bagyo. Tapos, nung World War II, yung Santo Niño Church, unang muna, ginawang headquarters ng mga Amerikano. Lahat ng mga Amerikanong pumasok, nagkabulutong lahat. So, umalis na lang sila doon. Pagkatapos nila, dumating yung mga Hapon. Yung mga Hapon, ginawa din nilang headquarters yung Santo Niño Church. Bakit sila umalis? Kasi araw-araw, gabi-gabi, nakakarinig sila ng batang umiiyak. Umalis na lang sila. O yan. Yun yung mga milagrong ginawa ng Santo Niño. Tapos, noong 1972, mas malapit na sa atin, yung Santo Niño sa Tondo may nagnakaw. Alam nyo naman, sa Pilipinas, maraming kawatan, everywhere, ninakaw. Pati yung Santo Niño, hindi pinatawad. Ninakaw. Anong nangyari? Hanapin nyo sa mga history books nyo o maghanap kayo ng lumang dyaryo, dumating si Bagyong Gloring. Siya yung bagyong hindi umaalis sa Pilipinas, lalo na sa Maynila. So anong ginawa ni Marcos? Pinahanap ni Marcos kung sino yung makawatan. Hanggang sa natagpo, habang hindi pa nakikita yung Santo Niño, andun lang yung bagyo sa ibabaw ng Maynila, maraming namatay. Nung nakita niya yung Santo Niño, ibinalik sa Santo Niño Church sa Tondo, doon umalis yung bagyo. Yun. Kaya, huwag mangawat ha. Ayan. Yung Santo Niño sa Tondo, ganun din, mayroon ding fluvial procession, no? Doon naman sa may Pasig River, sa Manila Bay. Okay? Tapos, hindi pa yon. 1571, Santo Niño de Tondo. 1600, may mga bata na naglalaro sa may south ng Manila, doon sa may maraming pandan, nakakita sila ng imahen ng Santo Niño. Yung Santo Niño mas kamukha ng Our Lady of Antipolo. Kaya yung mga Kastila, hindi nila ma-pronounce yung pandanan, naging pandakan. Pandakan, hindi dahil maraming pandak, ha? Okay? Maraming pandan. So, doon nagmula yung Santo Niño de Pandacan. Itong imahe naman ng Santo Niño de Pandacan, galing Mexico. Okay? So, nagpatayo sila ng church. Nung pinapatayo yung church, kung saan nakita yung imahe ng Santo Niño, may bumukas na spring, bukal. Tapos may babae na terminally ill, okay, kumuha siya ng tubig, gumaling. So, yun ang start ng mga milagro ng Santo Niño de Pandacan. Okay? Yung Santo Niño de Pandacan, yun ang bombero ng Maynila. Panahon pa man ng Kastila. Bakit? Kasi tuwing may sunog, ang laging protektado yung simbahan sa Pandacan. Or pwedeng ipoprosesyon nila yung Santo Niño, mamamatay yung sunog. Kahit nung World War II, yung mga Amerikano, hindi ko alam kung anong dahilan, lahat ng fuel tanks nila, doon nila nilagay sa tabi ng simbahan ng Pandacan, ng Santo Niño. Konting posporo lang, magliliyab yan, di sunog lahat. Mga Hapon, binobomba ang Maynila noon, di ba? Bomba araw-gabi, binobomba. Tapos dyan mo ilalagay yung fuel, parang sinabi mo, gusto mong sirain yung simbahan. Pero, ang ginawa is, hindi na sunog yung simbahan. Walang nangyari. It's as if walang mga fuel tanks na pagkalaki-laki doon. Makita mo yun sa may nagtahan and fin. Ganon. So, yung Santo Niño de Tondo, meron din silang religious dance. Ang tawag ay lakbayaw. Yung Santo Niño de Pandacan, wala siyang fluvial procession, pero meron din siyang religious dance, ang tawag naman sa kanya, buling-buling. Itong tatlong Santo Niño na ito, ang piyesta nila dati, April 28. Pero dahil laging nagkaka-conflict sa Easter, anong ginawa ni Pope Inocencio XIII, Innocent XIII, noong 1721, nilipat niya yung piyesta ng Santo Niño, yung tatlong Santo Niño, sa third Sunday of January. Kaya kung makikita nyo, may sinulog ngayon, January, tapos may ati-atihan pa rin sa April.
Okay? Bakit? Kasi yun talaga yung original na piyesta niya sa April. Pero nilipat lang, kailan lang? Nung 1721 lang. Oh, ganyan. Ganyan katanda ang Catholic Church. Yun ang maganda, di ba? So, yan ang origin. Yan ang kwento ng ating devotion. Santo Niño de Cebu, Santo Niño, siya ang hari ng Pilipinas. Siya ang patrono ng Pilipinas. Siya ang patrono, ibig sabihin, protector at model na dapat nating sundan. Okay? Maraming mga paraan, hindi mauubusan ng Diyos para iligtas tayo. Pero ang Diyos, pinili niya na magkatawang tao. At nung nagkatawang tao siya, pinili niyang pumunta sa buhay natin bilang isang anak, bilang isang bata, bilang isang sanggol. Pinili niyang dumating sa mundong ito bilang isang bata. Pinili niyang dumating sa ating bansa bilang isang bata. Ibig sabihin, pwede nating makilala, matularan ang Diyos bilang isang bata. Kung pwede nating matularan at ma-venerate, makilala ang Diyos bilang isang bata, ibig sabihin, pwede natin siyang i-venerate, sambahin bilang isang Diyos na nagkatawang bata. At ma-imitate natin. Bakit? Siguro yun ang kulang sa atin. Ano ba ang makikita nating qualities ng mga bata? Number 1, humility. Yung humility siguro, minsan, dahil sa kawalan ng humility, ganun tayo mga Pilipino, namiminta sa kapwa, nagmamayabang, kulang din tayo sa purity. Ang purity, bakit? Kasi nga, pag may pride sa kalag, may concupiscence sa katawan. Magkasama lagi yan. Okay? At saka, para matutunan talaga natin ang charity. Para maging kaibig-ibig ang Diyos sa atin, ginusto niyang maging bata. Para sa mga Pilipino, ilang taon tayong nasa idolatry, may mga parts ng Pilipinas na ilang taong nasa Muslim. So, siguro yun ang pinili niyang maging bata, no, na lumitaw sa atin, magpakita sa atin, para mas maging kaaya-aya, mas maging lovable ba, mas maging admirable din ang totoong Diyos para sa atin. So, yan ang ginusto niya na maging devotion, principal devotion ng Pilipinas para maging kaaya-ayang gano'n at para matularan natin. Siguro, yung mga weaknesses natin, mga depekto natin, may kinalaman sa hindi tayo childlike. Okay? So, ang mga milagro ng Santo Niño, ipinakita niya yung kanyang pagka-Diyos. Ngayon, kung pinakita niya yung kanyang pagka-Diyos, ibig sabihin, kailangan nating pakinggan at sundin ang kanyang mga aral. Alam nyo, may nangyari nung, hindi ko matandaan, July 10, 2020. Nagkasunog sa Pandacan. Nasunog yung simbahan. Yung bombero ng Pandacan, pinabayaan ng Diyos na masunog ang Santo Niño. Wala ng Santo Niño sa Pandacan. Bakit binabawi ng Diyos minsan yung kanyang mga regalo, yung mga grasya sa atin, na sa atin binibigay? Binabawi ng Diyos yan pag hindi tayo marunong mag-appreciate. Pag pinapagwalang bahala natin, pag hindi natin ginagamit. Pag andyan lahat yan para tayo ay makarating sa langit, magkaroon ng buhay na banal, maging mabuting anak ng Diyos dito, pero hindi natin pinapansin, ganyan ang ginagawa ng Diyos. So ngayon, actually, dalawa na lang yung Santo Niño natin. So dapat, huwag nating sayangin ang mga grasya ng Diyos, okay? Kung paano ang isang bata, hindi niya sinasayang yung mga regalo ng mapagmahal niyang ama, huwag din nating sasayangin. Huwag nating ipagwawalang bahala yung doktrina, yung mga sakramento, yung grasya, nabigay sa atin ng ating Ama na nasa langit. Ganun dapat gagawin natin. Okay? So, happy fiesta ng Santo Niño. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.